Samahan niyo po ako na magluto ng seafoods marinara. Magluto na po tayo. Ito po yung ating seafoods marinara sauce. Ito po ang aking lulutuin sa aking video na to. Ito po ang ating mga ingredients para makagawa po tayo ng sauce ng seafoods marinara. Ang ating pong panggisa ay bawang, sibuyas, at mantika. Ito po yung ating mga sangkap: thyme dried, oregano dried, asin, paminta, at ang ating gulay. Meron tayong olives, seedless siya, at green olives, red and green bell pepper. Iniwa ko na siya ng maliliit na cubes. Sa supermarket, may nabibili po tayong mga nasa lata o nasa jar na seedless na and green olives. Ito naman po yung ating seafoods. Meron tayong hipon, binalatan ko na siya. Pusit. Ang pusit po ay pwede rin kung may balat, basta malinis na siya. At ito po ay pinagsama-samang seafoods. Ito po ay frozen. Yung seafoods cocktail, pwede na po yun. 1 kilo po siya. At ito po yung ating gagamitin. Peeled tomato siya. 2 lata po. Ang sukat nito is 850 grams ang 1 lata. 2 ang gagamitin natin. Lagyan natin sa blender. Tsaka natin paikutin. Lagyan natin dito. Tsaka natin pantarin. Okay na ang ating kamis. Igigisa na natin ang ating sauce. Lagyan natin ng mantika, olive oil, kalahating cup. Tulog natin ang bawang. Ang ating bawang, hindi kailangan brown siya. Mamoy lang. Ganito ako magluto. Pag European dish po yung aking niluluto, hindi ko na pinapa-brown ng gusto yung bawang. Yung chicken cubes, sama ko po sa gisa pag naglalagay po ako ng chicken cubes. Tsaka natin ihulog yung ating blender na peeled tomato. Hayaan natin itong kumulo hanggang sa ma-reduce siya. Ngayon, nailagay na natin yung kamatis. Pwede natin pagsama-samahan yung mga sangkap na pampalasa. Oregano, thyme, paminta, yung ating gulay. Mamaya natin to ilalagay pag na-reduce na ang ating sauce. Hayaan muna natin na kumulo. Pag ito'y kumukulo na, ilagay natin sa mahinang apoy. Isisimmer natin siya hanggang sa makuha natin yung saktong lapot ng ating sauce. Dahil pag hinayaan po natin ito sa malakas na apoy, tumatalsik po ito at pwedeng masunog sa ilalim. Kaya ang gagawin natin, isisimmer natin siya. Natin ang ating sauce ay nagsisimmer, ibabalance po natin yung ating seafoods. Ito po yung ating paglalagyan. Pwede na natin pagsama-samahin ang seafoods sa ating kumukulong tubig. Pag na-balance na, tsaka natin ito hanguin. At ilalagay natin sa strainer. Ito na po ang ating sauce. Ito ay nasa mahinang apoy na. Na-balance na siya. Tsaka natin ito i-drain. At babalawan natin ng malamig na tubig. Ito natin ang gripo. At ibubuhos natin yung ating seafoods na nasa kasirola. Kaya natin balawan ng konti. Isa ito na makakatulong para mabawasan yung lansa ng ating seafoods. Tsaka natin alagyan natin ng salaan para yung tubig tumiktik siya ng gusto at hindi na sumama sa ating sauce. Tapos na ang ating sauce. Pwede nating ilagay yung ating mga gulay. Pagsama-samahin na natin lahat.
kulo. Pag kulo na, tsaka natin ilagay yung ating seafoods. Meron na po tayong seafoods marinara sauce. Tsaka yung seafoods. Para kung sakaling kulang po yung ating panimpla, pwede nating dagdagan. At hindi po ma-overcook yung ating seafoods. Hindi po ako gumamit dagdag ng tubig sa ating sauce. Yung pong tubig ng tomato ang nakikita nyong tubig dito. Ang ating marinara, maasim-asim siya, gawa ng kamatis. Okay na ang ating timpla. Pwede natin ilagay yung ating seafoods. Hanggang sa ito'y maluto. Tsaka natin po igigisa yung ating pasta. Dalawa po ang gagawin natin. Isang ginisa at saka yung isang binablance lang siya sa tubig. Nagpakulo ako ng tubig sa kasirola. Tsaka natin ilalagay sa strainer. Po natin ang ating spaghetti pasta. Lagyan muna natin ng asin ang ating tubig para po hindi magdikit-dikit ang ating pasta. Tsaka natin ilagay ang ating spaghetti pasta sa tubig. Tayo magsisimulang magbilang ng 8 to 10 minutes bago natin ito hamuin. Halo-haloin muna natin ang ating pasta hanggang sa magkahiwalay-walay. Tsaka natin ito antayin maluto. Ang purpose po na hinahalo natin ang ating pasta pagkahulog para po hindi siya magdikit-dikit at maganda po yung kanyang pagkaluto. Tsaka natin i-check mamaya after 8 minutes kung ito'y luto na. Ating pasta kung ito'y luto na. Para masiguro po natin ang ating pasta na luto, kuha po tayo ng isang piraso. Putulin natin, tsaka natin kagatin. Kung may nakakagat tayong medyo matigas sa loob, ito yung tinatawag na al dente. Pwede na pong hanguin ating pasta. Ito, i-drain at sasalain sa strainer at patutulan natin ng tubig para hindi na po magtuloy-tuloy ang kanyang pagluto at hindi na siya malabog. Tayo magigisa ng bawang sibuyas para sa ating pasta. Kawali, optional lang po yung panggisa. Bawang. At sibuyas. Pagkawin natin bagya. Tsaka tayo kukuha ng isang portion dito sa pasta na ating nilaga. At sasama natin dito. Mag-isa lang siya, mainitan lang yung ating pasta. Tsaka natin, ito naman, dito natin siya ipapainit. Sasawsaw lang natin dito. Tsaka natin ilalagay sa plato. Ito po yung mabilisan na sistema. Sa bawang, sibuyas at olive oil. Plating na natin. Paikot natin dito. Patong lang natin dito sa ibabaw. Meron na po tayong seafoods marinara pasta. Klaseng pasta. Pasyalan nyo po yung aking studio. May mga iba't ibang klase po akong pasta na in-upload. At pakipindot na rin po ang subscribe button sa ibabaw. Pwede rin po itong serve na bread or wala ng garlic bread.